from Egypt sila to the wilderness to the promised land. Bago sila pumunta sa promised land, pumunta sila sa wilderness. And in that wilderness, God is transforming them. So it is a season of transition. Season, ibig sabihin, hindi po ito forever, na nandun ka. It's just a season. Parang season na. Season. Panahon lang to, na dadaanan mo, pero hindi ka mananatili doon. Pangalawa po, it is an encounter, an invitation to an encounter with God. Wilderness for us should be an invitation to encounter God. As we are in that place, lalo natin nakikilala ang Diyos, kagaya po ng mga Israelites. They can never have the pillar of clouds and the pillar of fire in the promised land. Wala po yun doon. Nasaan yun? Nasa wilderness. Yeah. So wilderness is an encounter with God. Sana po makita natin. Pero pag nasa kalagitnaan kasi kanito, parang ang lagi mong nararanasan encounter with the devil. Hindi encounter with God. So, it is invitation to an encounter with God. Number two, isa po sa mga pinaka-importante, no? In this wilderness, God is shaping the kids in the may binabago po ang Panginoon. Kaya ka nga niya hinayaan mapunta sa wilderness dahil may babaguhin siya sa iyo. So, yun po yung tatlong view ng wilderness, which is nabigyan po ng dito last time. And then God's purpose, ito po yung title ko, God's purpose in our wilderness. Ang text po natin dito is just Deuteronomy 8, chapter 8, verses 1 to 6. At nakita po natin doon yung three purpose ng wilderness sa ating buhay, according to Deuteronomy 8, 1 to 6. Number 1 is to humble us. Number 2 is to test us. And number 3 is to teach us. So, humble, test, teach. Yung po yung nasa Deuteronomy 8, 1 to 6. Hanggang 1 to 6 yan lang. So, from there, makikita po natin, dinala sila doon ng Panginoon ang mga Israelites to humble them. Dinala sila doon ng Panginoon to test them. At dinala sila doon ng Panginoon to teach them. Okay, so, ngayon naman po, ang title ng aking preaching is Blessing of Wilderness Experience. Wilderness, ito pa nagkaroon ng blessing. Nasa kalagitnaan ako ng matinding pagsubok. Nasa kalagitnaan ako ng matinding struggle. Paano ito naging blessing sa aking buhay? So, as we go on, alam ko mag-agree kayo sa akin that wilderness is a blessing. Kasi lagi natin itong tinitignan na isang trahedya, malungkot na bahagi ng ating buhay, malungkot na bahagi ng ating buhay na ayaw nating pagdaanan. Sino ba naman may gustong problema? Diba? Pag nagtanong, sabi ka sa church, sino may gusto ng pagpapala? Taas ang lahat ng kamayan. Pero pag sinabi mo, sino may gusto ng problema? Sino may gusto ng pagsubok? Wala magtataas ang kamay. Bakit? Dahil ang gusto po natin sa ating Christian life, lagi tayong mhel. Very comfortable, very struggle. Pag nanalangin ka, tutuloy ka ng Diyos. Pero ako, personally, nakita ko, the real meaning of Christianity ay nasa wilderness. Dahil bibihira po natin makilala ang Diyos. Who God really is in our life. Kung wala po tayo. Kaya ang sa akin, huwag po natin itong katakutan. Daanan natin ito as God planned it in our life. At daanan natin nang may natututunan tayo. Hindi lang yung basta dumadaan tayo. Hindi pwedeng basta ka nalang pinadaan. God really, hinayaan niyo mga Israelites to be in the wilderness, to teach them. Para turuan sila, sino ba itong Diyos? Ipakilala ang kanyang sarili sa kanila, sino ba itong Diyos na sinusunod nila? Kagaya ba ito ng Diyos na nasa kanilang kapaligiran ng ibang bansa na sinusuyo ang kanilang Diyos? Sino ba talaga itong Diyos na ito? At nakilala po nila kung sino ang Diyos sa kanilang buhay sa mga Israelites because of this wilderness. So, blessing of wilderness experience.
pinagdaanan ko talaga na very, very clear sa akin na I am in my own wilderness. Yung una nga po, yung sinasabi ko na nasa Pilipinas kami, nung meron akong business na hindi ko alam kung saan ko kukunin yung pambayad ko ng utang, maririmatan na lahat. And I come to that point na everything that is in me is willing ako to let it go. Basta isa lang ang sinabi ko na sa Panginoon, Lord, I stand on your word. Wala kang tunay na anak ng Diyos. I stand on that word. Kaya sabi ko, Panginoon, I know and I believe. Pagkatapos ko po nung umiyak, lumako, ang sabi ko, Lord, ibigay mo tayo. Ibigay ko na sila. Pagkatapos po nung para akong na-born again ulit, kasi na-renew yung strength, na-renew yung faith, na parang bang kaya-kaya muli humati ng dagat ng Lord para makadaan ng Lord. But then, nandun pa rin po yung every step of the way, God teach me how to trust in Him. And then second, na hanggang ngayon po, yes, nasa wilderness pa rin kami. Pero sabi ko nga nung kailangan nung sabihin ng doktor na wala na yung stone na nakita sa akin last year. Hindi po talaga ako makapaniwala. Sabi ko kay Bayman na siya, sabihin mo nga, sinabi ng doktor, hindi na ito pwede lumabas. Bakit siya nakalabas? Tapos, ginano kasi sa right po kasi yun Ginano niya ulit, sabi niya wala. Puro mga sand na lang to, nung nagpo-form ng stone. Pero yung sinasabi niya yung stone, kasi binasa niya yung dati kong ekografiya, nakita niya doon, yun ang hinahanap niya, wala na talaga siyang makita. So pagkatapos po nung ekografiya na yun, sabi ko kay Larman, praise God, nakikita ko na yung aking promise lang. One down. sa aking mga struggle, isa na bumagsak. No? One down. Tapos nung all of a sudden, yun nga na kumakain kami, Mr. Lorna, sinabi niya, nakausap niya yung kanyang kasama, mayroong available na bahay, na mababakante by November. Kinausap nila ni Maymay yung namamahala, sabi, ibibigay sa amin. Ngayon pa lang po pinasasalamatan ko na kahit hindi ko pa nakita. So, sabi ko ulit kay Larman, 2 down. Let us take every situation in our wilderness one at a time. Pero alam niyo, ang pinakamasarap po sa akin dito is, kagaya nga na sinabi ko kay Sister Megan, nung unang pinatila kami ng aming amos doon sa Airbnb, meron po ngayon naka-check-in doon. Ilang days siya? 9 days lang. Magkano binayad niya? Almost 1,400 within 9 days. Kami, almost 45 days kami tumira. Walang bayad, libre pa sa kuryente tubig. So, I was really amazed. Doon po nakita, sabi ko, bakit pa rin nasa wilderness ako basta kasama kita. Okay na ba sa akin? Yun po ang malaga kasi doon natin nakikita yung kamay ng Diyos na pumunta. So wilderness, sa tingin po natin, sa wilderness, tignan natin ito, it is a place where decisions are made, characters are formed, it gives us courage to finish our journey and to finish it well. So yung wilderness daw po na to, na nangyayari na dinadaanan na arte sa ating buhay, dito daw po tayong magbibigay ng desisyon. Magbibigay ng isang concrete decision. Magpapatuloy ba ako o hindi sa Panginoon? Dito na po form ang karakter po ng bawat isa. Dito po tayo nagkakaroon ng tapang na tapusin ang ating lakbayin at tapusin natin ito ng matiwasay. Tapusin natin ito ng matagumpay. Hindi tapusin mo ito ng tagunan. Kailangan we come out victorious. This will lead us to do God's work according to His plan. Ito daw po ang magtutulak sa atin na gawin ang pinapagawa ng Diyos, hindi sang-ayon sa ating kagustuhan, kundi sang-ayon sa kagustuhan ng Diyos sa atin.
Moses nung itapon siya, nung palutarin siya ang kanya nanay sa basket, sa ilog. And it's just with divine intervention, no? Kinuha po siya ng lugar ng Pharaoh at release siya si Moses bilang kanya sariling anak. So for 40 years in his life, Moses was in Pharaoh's kingdom. Second in command. Pinag-aral po siya the best in Egypt. Pero hindi nakalimutan ni Moses kung sino siya dahil ipinulot niya sa kanyang kanyang. So, at that 40 years old, si Moses ay umalis po sa Egypt because yung pinatay nga niya, yung isang Egyptian, nagtago siya sa Midian. Doon niya nakilala kanyang asawa. 40 years old po siya noon, nung pumunta siya sa Midian. Nung mamatay po si Moses, 120 years old siya. So, ilang taon siya. Midian is also part of wilderness kasi ano siya dito, tagapag-alaga ng mga trupa ni Jethro, yung kanyang biyanan. So from there sa burning bush is in wilderness. Na nakita ni Moses yung nasusunog yung maliit na puno, pero hindi siya natutupo. So, 40 years old, namatay si Moses ng 120, ilang taon siya sa wilderness? 40 at saka 40 sa Israel. Yung So, 80 years old. 80 years old. 80 years po si Moses na nasa wilderness. Anong sinabi ng Bible patungkol kay Moses? Paki-plus mo yung Numbers chapter 12 verse 3. Moses was a very humble man, more so than any man on the face of the earth. Ikaw ang manatili ng 8 years sa wilderness. Hindi ka ba magiging humble? O diba? Kaya no wonder, he was the most humble man sa Israel. On the face of the earth. So wilderness will crush you. It will strip you of any pride. Blessing or curse? Blessing. Wilderness is a blessing because of that. Moses was considered a humble man. Hindi po lamang po sa Israel, on the face of the earth. Sa buong mundo, siya po ay considered as humble. Second, David as shepherd in the wilderness. Alam po natin si David. Lumaki sa wilderness, nagpapasto ng mga lupa. At nung doon sa kay Goliath, nung pasyalan niya yung kanyang mga kapatid sa 1 Samuel 17:28, ay siya po ay inano ng kayo, bakit pala ito anak? Siya po ay inalipustahan ng kanyang kapatid, ng pangalan niyang kapatid. Na, bakit ka nandito? Di ba dapat nandito ka sa mga tupa? Nagpapasto ng tupa. 1 Samuel, tignan po natin ang sinabi ng kanyang kapatid, ng eldest brother ni David. 1 Samuel 17:28. Ang sabi po dito, when Eliab, David's 28 now. When Eliab, David's oldest brother, heard him speaking with the men, he burned with anger at him and asked, "Why have you come down here? And with whom did you leave those few sheep in the wilderness? I know how conceited you are and how wicked your heart is. You came down only to watch the battle." Yeah. And became angry with him. "Why did you come down here?" He asked. "Who did you leave those few sheep with in the wilderness?" So sa tingin po ng kanyang kapatid, David has no really capacity to wage war against Goliath. Ang hindi nila alam, natutunan ni David kung paano makipaglaban kay Goliath sa wilderness. Hindi nga siya eligible na magkaroon ng military training, but the one who trained him is God Himself on how to fight the At yun po ay natutunan niya hindi sa school,
military school, natutunan niya yun sa wilderness wherein he and God only are the one communicating. So sa buhay po ni David, no? Sabi dito, David was not fit for battle because all his life was spent in the wilderness. They failed to realize that the true faith in God was learned in the wilderness. There he found the strength of God. So the true faith in God ay matitest po ito sa iyong wilderness na dinadaanan mo sa iyong buhay. At doon mo makikita at makukuha ang kalakasan na nanggagaling sa Diyos. Number 3, example po natin is John the Baptist. Di ba si John the Baptist, nangangaral siya sa wilderness. And in that wilderness, he get the great revelation. Nung makita niya Panginoon, sabi niya, behold the Lamb of God who take away the sins of the world. That great revelation was given to John the Baptist, hindi po sa city. It was given in the wilderness. And last example po natin dyan is Jesus. Sa Luke chapter 4, ang sabi doon, pagkabaptize ni Jesus, ang sabi ng verse 1 ng Luke 4, Jesus was full of the Spirit. Hindi ba sa atin, ako, puspos ng Espiritu Santo yan. Ilagay na yan sa ministry. Ipakita na yan, ano na yan, patayo na yan, pag-preaching na yan, puspos ng Espiritu Santo yan. Pero kung kita po natin sa Luke 4, Jesus was full of the Spirit. Siya nagdala ng Holy Spirit sa wilderness. At nung matapos si Jesus sa wilderness, tingnan po natin yung Luke 4 verse 14. Jesus was full, not of Holy Spirit. Yes, he's full of the Holy Spirit, but now he is full of the power of the Holy Spirit. Yun po ang nagbibigay ng wilderness sa atin. Hindi ka lamang puspos ka ng kapangyarihan ng Diyos. Tama ba ako? Yeah. Then Jesus returned to Galilee, pagkatapos po niya yung 40 days fasting niya, in the power. Pakita mo yung verse 1. And then news about it spread throughout the entire vicinity. Bakit? Naging famous ang pangalan ni Jesus because he possessed the power of God. Sa verse 1 na. So, dito po, sa verse 1 nasabi, then Jesus returned from the Jordan full of the Holy Spirit. After the wilderness, he was full with the power of the Holy Spirit. So, wilderness po, it's really a blessing sa ating buhay. Next, tingnan po natin ang mga Israelites. Sa Nehemiah chapter 9, verses 12 to 15. Okay. So dito po, sa context nito ng Nehemiah chapter 9, the Israelites through Nehemiah, sa temple, they are recalling yung ginawa po ng Panginoon sa kanila. So sa verse 12, sabi niya dyan, you led them with a pillar of cloud by day, with a pillar of fire by night, to illuminate the way they should go. So, yung status po nila to sa wilderness. So in the wilderness, they see the pillar of cloud of God in the day, and then the pillar of fire by night. Verse 13. You came down on Mount Sinai and spoke to them from heaven. This is the time when he made covenant with them. You gave them impartial ordinances, reliable instruction, and good decrees and commandments. 14. You revealed your holy Sabbath to them and gave them commandments, statutes, and law through your servant Moses. 15. You provided bread from heaven for their hunger. You brought them water from the rock of their thirst. You told them to go in and possess the land you have sworn to give them. So lahat po ito ay ginawa ng Diyos sa kanila sa wilderness. Hindi po ito pwedeng gawin ng Lord sa kanila sa promised land. All these things were done in the wilderness. The revelation of God was very clear in the wilderness for them. So Israelites encountered God
in the wilderness. Verses 19 to 21. You did not abandon them in the wilderness because of your great compassion. During the day, the pillar of cloud never turned away from them, guiding them on their journey, and during the night, the pillar of fire illuminated the way they should go. Tignan po natin yung scenario. This is desert, wilderness to. Tapos, pag tinignan mo sa gabi, nagniningning yung disyerto, bakit hindi matatakot yung mga neighboring nation? There's no God that could do this. Only the God of Israel. Kaya hindi pa nila nilulusob ang Jericho, nangangatal na sa takot ang Jericho. Dahil ito ang nakikita nila how God manifests Himself in the wilderness sa mga Israelites. Verse 20. You sent your good spirit to instruct them. You did not withhold your manna from their mouth, and you gave them water for their thirst. 21. You provided for them in the wilderness 40 years, and they lacked nothing. Their clothes did not wear out, and their feet did not sweat. For 40 years, they lacked nothing. Baba mo, naliligo eh, may tubig eh. Pero hindi naman nasira ang kanilang mga ano. Hindi rin nasira yung kanilang mga sandas. Ang kanilang mga damit hindi naluma. 40 years? Parang pag lumalaki, tumatabangan. Ay, ito, isang buwan ka pa lang walang pangbayad ng rental. Oo. Hindi sila magtatataba. Stretchable. Di ba? Ikaw hindi ka pa nga, ano, Yung edad kasi na dinala yung lima. Amazing talaga. 40 years. 40 years is 40 years. Kaya nga mabasa ko to, sabi ko, Lord, sorry. Wala pa nga pala akong isang taon sa wilderness. Dahil hindi ko na makakalimutan yun na nag-New Year kami dun sa bahay ng amo ko. Pero sabi ko, Lord, ang prayer ko naman ngayon eh, hindi po kami dito sa church magpapasko. Doon kami magpapasko sa lilipatan ng bahay. So, 40 years. Ito na po yung aking lessons. Blessing in the wilderness. May blessing nga ba? Amen. Amen. Number one blessing. It's only in the wilderness that they experience God's provision. 40 years. Ano pa ang gusto mo patunayan na provision ng Lord? Pero tignan po natin anong klaseng provision ang binigay ng Lord sa kanila. Dito tayo minsan nagkakaroon ng misinterpretation. God provided their needs, not their wants. Kung ano lang ang kailangan nila, yun ang binigay ng Lord. Hindi yung kung ano ang gusto nila. Ano ba ang gusto nila? Paki-plus nga yung ano nila. Numbers 11, 4-6. Ito po yung gusto nila. Tignan natin kung ano yung gusto nila. Sa Numbers chapter 11, verses 4-6. Na minsan ganito din tayo. We want yung gusto natin, hindi yung needs natin. Contemporary people among them had a strong cravings for other food. Ito yung nagko-complain sila kay Moses na wala na kami makain. Sama na kami sa mana, parang gano'n ba? The Israelite cried again and said, who will feed us meat? Verse 5. We remember, ito lagi nilang inaalala, we remember the fresh fish we ate in Egypt, along with the cucumbers, with the melon, with the leeks, with the onions, ng lahat ng gusto nilang kainin. Verse 6. Mga vegetable. Ngunit ngayon, ang ating kaluluwa ay natutuyo. Walang ano yan. Ano man. Sa ating harapan ay walang anuman kundi ang manang ito. 7. Wala na yung 7. Oh, bakit hindi sa Meron pa po yan. Ano ba talaga? Hindi.
Ang pananggana. Diba? God gave them the only things that they need, not the wants. Hindi yung mga needs. Inaalala nila yung masasarap nilang kinakain sa Egypt, hindi nila inaalala, they are slaves in Egypt. Nakalimutan nila yun. Ang naaalala lang nila yung gutom at yung sarap ng kanilang kinakain. Yan, ang kanilang iniisip, no? So, tandaan po natin, in our wilderness, kapag nasa wilderness, wala ka naman sa promised land. Yun sa promised land, abundance. Yeah, but when you are in your wilderness, God will only supply what you need. Necessary. Yeah, necessary. Hindi yung wants. Hindi yung kapritsyo mo sa buhay. Yung pangangailangan mo sa buhay mo. As long as you are in the wilderness, yun ang ibibigay ng Lord sa iyo. 2. They experience God's protection in the wilderness. Wilderness is a blessing because we experience God's provision, we experience God's protection, at ito yun, pillar of fire and pillar of clouds. And the last is, God covenanted with them in the wilderness. Ito po yung pinakamaganda. Yeah, God gave them that, His covenant with them. Nakipag-isa ang Diyos sa kanila. Saan? Sa promised land? No. Sa wilderness. Kung saan sila at ang Diyos lang ang merong direktang komunikasyon. So in our own wilderness, patuloy at patuloy na magpapakilala ang Diyos sa atin. Thus they know who God is in the wilderness. Because of that covenant na kilala ng mga Israelites kung sino ang Diyos sa kanila. Maraming mga miracles ang ginawa ng Panginoon sa kanila. At ito ay nakita lamang nila sa wilderness habang sila ay nakikipag-believe sa Diyos. Nehemiah chapter 9 verses 13 to 14. Ang sabi po dyan, you came down on Mount Sinai and spoke to them from heaven. You gave them impartial ordinances, reliable instruction, and good decrees and commandments. Verse 14, you revealed your holy Sabbath to them and gave them commandments, statutes, and law through your servant Moses. So God covenanted with them. God showed them the miracles in the wilderness. God revealed Himself to them, not in the promised land, but in the wilderness. Kaya kung tayo man po ay nandito sa ating sariling wilderness, meron pong gustong ipakita sa ating Diyos. At hanggat hindi natin ito nakikita, hanggat hindi natin ito natututunan, huwag naman 40 years, Lord. Kaya sa prayer ko, sabi ko, ano pa bang gusto mong ituro sa akin? Ituro muna. Para makalabas na ako. So, that's what's this film. At ito po ang aking conclusion. Kailangan ko na sa... So, napakaganda po nung makita ko tong film na to. It's really a good film. It shows na hindi po tayo kahit kailan iniwan ng Diyos. Akala natin pag nasa wilderness tayo ay wala ang Diyos. Para bang yung kantang Footprints in the Sand? Footprint in the sand. Yung Footprints in the Sand, di ba? Yung the darkest part of his life. Iisa na lang kasi yung mga una, dalawa yung footprints eh. Yung footprints niya tsaka ang Lord, holding hands sila, no? But nung makita niya, nung iisa na lang yung footprints, tinignan niya to, ano bang parte ito ng buhay ko? This is the darkest part of his life. Nagtaka siya, sabi niya, Lord, mag-isa na lang ako sa darkest part of my life. Tapos ano sabi ng Lord sa kanya? Hindi mo footprints yan. Footprints ko yan. Nasaan ka? Hawak-hawak kita para sigurado ako na makakayanan. Amen. Ganito po yun. Patay itong ilaw. Okay.
Everybody has a hero. Mine's my dad.